You are making everything worse! Paano kung wala doon si Mama? Ha? Ano? Nabaril mo na yung buong pamilya na yun? Do you really want to commit murder in front of all those people? Mind your own business, brother. Aayusin ko ang problemang to sa paraang gusto ko. Yeah. And by the time you're done, wala ka na sa posisyon. At nalunod na ang buong pamilya ito sa kahihiyan. Kung ayaw mo, magsama kayo ng asawa ko, magugas kamay para sa akin. Hindi ko kayo kailangan. No, anak. You need us. And you have us, Juan Felipe. Napakadali magsalita, Mama, no? Sa lahat ng taong to, kailan nyo sa akin napadamayan? Kung ano man ang ginawa ng papa mo, kung ano man na hinayaan kong gawin niya sa'yo, it's because we didn't know better, anak. He thought he was helping you. Gusto ko niya magpakalalaki para hindi ka husgahan ng mga tao sa labas, anak. Pero alam ko na ngayon na mali ako. Dapat, proteksyonan ka namin sa hindi ganong paraan. Dapat, tinanggap ka namin kung ano ka at sinamahan sa pagharap mo sa mundo sa labas, anak. Lalaki ako! Yun ang dapat ninyong tanggapin! It's alright, anak. Mahal ka namin. Tanggap ka namin, anak. Guys, drink your hearts out. It's on me. Anong sineselebrate natin, Luna? Hindi niyo ba alam? Wala na si Emma sa Las Espadas. At pwedeng hindi na siya bumalik. Cheers. Cheers. Since we're so happy, why don't we dance? Oh, dance. Oh, kayo, bro. Wait, tawagin ko lang muna si Elias. Pupuntahin ko siya dito. Oh. I almost lost, bro. Cheers, tayo, bro. Alias. Totoo yung sinabi ko sa'yo na gusto kong maging masaya. Ayoko nang bumalik kayo sa kung ano kayo noon. Pero kailangan ka ni Juan Felipe. Kailangan niya tayo. Pag tinalikuran natin siya, natatakot ako baka kung anong gawin niya. Kailangan natin maparamdam sa kanya na mahal natin siya. Na
Hindi niya kailangan matakot husgahan ng mundo. Dahil tayo, tanggap natin siya. At malaya siyang maging siya kung ano man ang gusto niya. Anong gusto mong gawin ko, Mama? Anong gusto mo? To stand by his side again? Alam mo ba na hindi pa siya humihingi ng tawad sa lahat ng ginawa niya sa akin? Sa lahat ng ginawa niya sa apo mo? And you want me to pretend that everything's all right? There's nothing to say here, Mama. So please don't ask me to go back to him. Kasi hindi ko gagawin yun. I'm sorry, Mama. Mahal kita, but I won't do it. Alice! Mama! Mama! Alice! Ay, makakaawa ako sa'yo. Hindi ako gawin to para sa anak ko. Ay, makakaawa ako sa'yo. Wala mo nang awa. Hey, De La Torre. De La Cuesta? So it seems like we don't really have to team up anymore. You don't have to help me with Elias, and I don't have to help you with Emma. Kasi wala na si Emma. Elias is all mine. I'm so sorry for Luma, though. You know, I was really rooting for you. And I admit, I became a little crazy nung dumating si Emma sa Las Espadas. Pero ngayon na wala na siya, sobrang gaan ng loob ko. Parang nakakahinga na ako ng maluwag. Well, I hate to break it to you, but Emma's back. No, my dad just talked to Elias earlier. That's impossible. Here. Nakabalik na ako ng Las Espadas. Sana okay ka na. Aalis ako. Sama ka ba? Okay. Wala ka. Sana hindi totoong umalis ka dahil sa sinabi kong gusto kita. Sana bumalik ka na, Emma. Naghihintay ako sa'yo. Hindi ko pa alam.
Morning po, Manay. Morning. Hindi pa rin po gumagaling yung ubo niyo? Di pa eh. Pero, ikaw nga itong kumakaluskus kagabi. Ba't hindi ka ba nakatulog? Sorry po kung nagising ko po kayo. Ano bang pinagninilayan mo? Naalala mo yung sinabi ko sa'yo na gusto kita? Gusto ko lang malaman kung may nararamdaman ka ba sa akin. Wala ho, Manay. Huwag mo siyang isipin. Huwag mo siyang isipin. Huwag mo siyang isipin. Huwag mo siyang isipin. Bumalik ka! Bumalik ka! Tinignan ko lang po si Emma kung nakabalik na. Ayan, oh, kitang-kita mo na. Oh. May ubo ka ba? May ubo ka? Kasi ako may ubo talaga. May ubo ka ba talaga? O niloloko mo ako? Mana, hindi ha. Hindi ako marunong manloko. Manay, mauna na ako ha. Emma. Bye-bye. Kung may namamagitan sa inyo ni Elias, labas ako dyan. Hindi ako makikialam. Pero sana, anak, mag-iingat ka. Di ba tinanong kita kung may napapansin ka kina Emma at Elias? At sinabi ko sa'yo na mukhang nahulog na si Elias sa anak mo. Pati na rin si Emma. Are you sure? Tinanong ko siya. Tinignan ko siya sa mata. Kahit sinabi niyang walang namamagitan sa kanila. Ako ang nagpalaki sa batang yon. Kaya alam ko kung nagsasabi siya ng totoo. Pero mas marami na akong hinarap na mas mapanganib. Nakita mo yung ginawa ko kay Juan Felipe? Kaya yang si Elias, maliit na bagay. Ayon sa narinig ko, mabuting tao si Elias. Anak-anakan siya ni Vito. Mabuting tao? Ano bang pwedeng ituro ni Vito de la Cuesta sa anak-anakan niya? Ang manakit at ang magpaasa.
pa-order ng bulaklak. Alam mo raw, hindi na ako babalik. Akala ko lang, kasi di ba, pagkatapos nung sinabi ko na gusto kita, eh, bigla kang kumaripas ng alis eh. Tingin mo talaga pag sinabihan mo ang isang babae na gusto mo siya, kakaripas siya ng takbo? Tumingin ka na ba sa salamin? Bakit? Sasabihan mo na naman ako ng gwapo. Pero tulad nga ng sabi ko, hindi pa ako sigurado kung mababalik ko yung feelings mo. Hindi pa ako handa para sa isang relasyon, Elias. Hindi yun yung pinunta ko dito sa Las Espadas. Nakikinig ka ba? Oo. Ano ba? Eh, ba't nakangiti ka? Masama ba? Ikaw, pigilan mo yan, ah. Bakit? Alin? Bahala ka dyan. Alin? Nakangiti lang naman ako ah. Mayor, nakausap ko yung ina at kapatid ni Marvin Cruz tungkol sa biglang pagkawala nito. Pinagdidiinan nila na may kinalaman daw kay Rito. Tapos, may kinalaman ako. Pagkatapos niya akong tulungan at sabihin niya sa publiko na dinoktoron niya ang video scandal na yon laban sa akin, humingi siya ng pera, binigay ko. Gladly, gusto na niyang magsimula ulit sa ibang lugar. Sinabi niyo ba kung saan siya pupunta, Mayor? Trinitas. Buhay niya yun. How convenient. Hindi ko yata gusto ang tono mo, Chief. Baka nakakalimutan mo kung sino ang kausap mo. Talaga bang pumunta ka rito para akusahan na kriminal ang mayor mo? Chief? Kakapasok lang na balita, naglabas na ng reaksyon ang dating kalaban ni Mayor Juan Felipe de la Torre sa eleksyon na si Attorney Lila Oliveros ukol sa pahayag ng kampo nila ang nasa likod ng pagpapakalat ng di umano'y edited na sex video nito. Narito po ang ulat. Wala pong katotohanan ang ipinaparangan nila sa akin. At maging ako po ay nalulungkot kung nasaan ang sitwasyon ngayon ni Mayor. At kung totoo man po ang nasa video, ito po ay maituturing na paglabag sa kanyang privacy. Hindi tama yan. Dahil ang pag-amin sa gender identity ng isang tao ay isang personal at maaaring hindi madaling proseso dahil sa diskriminasyon na magmumula sa kanyang pamilya at sa komunidad. Chief, ito lang ho ba ang sadya nyo dito? May next meeting pa si Mayor. Wala na. Nauna na ako, Mayor.
ginagawa mo? Shh! Huwag ka maingay. Baka lumipad siya. Ang ganda niya. Tingin ko, nanay ko yan eh. At sabi sa akin ni Tatay Eran, minsan daw, yung ibang namamatay, binibisita pa rin yung pamilya nila. Pero, pilaw paru-paro, o gamo-gamo, o ibang hayop. Sandali! Don't worry, Elias. I'm sure babalik yung mama mo. Siguro miss na miss ka na nun. Bibisitahin ka niya ulit. Buti na lang naging kaibigan kita, Luna. Salamat, ha? We'll be together forever? Promise? Promise. You promised me, Elias. You promised me. Ba't di mo tuloy? Rock and roll na eh. Dahan-dahan ang pagalisan nang di mabigla. Bigla kang nawala, dininining at sana'y jeneng-jeng inilawan. Nakita pala ng boses mo ang lamig, parang patay din. Patayin kita ngayon eh. Hindi, joke lang. Joke lang. Hinihingal ako. Joke lang po. Si Kuya Iking lang dapat yung pakanta-kanta. Ako, hindi pwede. Uy, ano ka ba, girl? Ganun talaga. Okay lang yan. Ganun pag in love. Hindi nga ako pwede ma-in love eh. So, in love ka nga. Kumamin! In love si Emma! Wala akong sinasabing ganun, ah. Ito naman, buti nga in love. At buti may nai-in love. Marami kaya kaming hindi ganyang kaswerte, di ba, Kuya Iking? Ikaw lang, dadamay ka pa eh. At saka, girl, wag mong kalimutan kahit maraming kanta, tula at palabas at mga hugot tungkol dyan, ang love yung tipong napapakanta ka na lang at minsan lang yan! Naku, in love ka, girl! Alam niyo kung anong dapat kong ginagawa. Ano yun, Emma? Mag-focus sa trabaho para matapos ng maaga. Bibisita pa ako sa mga delatore. Nag-aalala ako para sa kanila. Emma! Manay?
naghahanap sa'yo.